Wala ako sa sarili sa mga sumunod na oras. Nakisama ako sa kay Sunny, iyong bride, at sa kaibigan niyang si Mia. Nagkukwentuhan sila kung paano siya nahanap ni Rage pagkatapos niyang layasan ito sa bahay nila. Pagkaanak ko, gusto kong bumalik ng Maynila. Although, I love a peaceful life, mas gusto ko ring magkaayos si Rage at ang kanyang parents. Iti ni Sunny sa akin. Tumango ako, iniintindi ang kanilang sitwasyon. Kanina pa natapos ang tawag ni Ariel kay Brandon at hindi ko na siya muling tiningnan. What for, right? Tumikim si Brandon nang lumapit siya sa akin. Nilingon ko siya at nakita ko ang pag-iingat sa kanyang mga mata. Mag-jet ski kami, iiwan ko ang phone ko sa'yo. Aniya sabay lagay ng phone sa gilid ko. Tumango lang ako at hindi na siya binalikan ng tingin. Nilagay niya sa gilid ng aking baso ang kanyang cellphone bago niya ako tinalikuran para puntahan sina Kid, Rage, at Logan na pare-parehong naghaubad ng suit at nagpapalit para makaligo sa dagat. Nalaman ko na mahirap lang si Sunny at Mia. Ikinagulat ko ang pagiging janitress nilang dalawa. It's not a bad thing. Ang totoo nga niyan ay humanga ako sa kanila at sa pagsisikap nila sa buhay kahit gaano sila kahirap. Humanga rin ako kay Rage at sa boyfriend ni Mia na si Kid dahil pareho silang hindi naging judgmental sa dalawang babae. I had a good time with them. Pansamantala kong nakalimutan ang insekuridad at sakit na minsan ko lang nararanasan. Binigyan lamang ako nito ng lakas. Naging may sekreto din kasi si Rage sa kanya, she begged for the truth. Nung nalaman niya ang totoo ay napagtanto niyang mas gusto niyang hindi alam ang mga iyon. It would have made her life easier. In her search for truth, nawalan rin siya ng kontrol sa kanyang emosyon kaya niya nagawang iwan si Rage. And that's what I'm feeling right now. Natigil ang tawanan namin nang narinig namin ang umaalangangaw na tawanan ng mga lalaking basang-basa sa tubig dagat pagkatapos mag-jet ski. Papalubog na ang araw at hindi na namin namalayan na masyado na kaming nagtagal roon habang nagkukwentuhan. Let's toast for this. Tawa ni Kid at umupo na kaagad sa tabi ni Mia para kumuha ng kapita. Binanggo ni Brandon ang kanyang baso sa kanila at agad nilagok iyong wine bago umupo. Si Rage naman ay nagtungo kaagad kay Sunny na may binulong sa kanya. Tumango si Rage at umupo. Nagkatinginan si Mia at Sunny bago sinabi sa lahat. Magpapahinga muna kaming mga girls, kayo muna dito. Ani Sunny at tumayo. Tumango ako at sumang-ayon sa desisyon. Damdam ko ang pag-angat ng titig ni Brandon sa akin habang kumakawala sa upuan. Okay, susunod din ako sa bilya. Sabi ni Kid, nakatingin at nagsinisenyasan si Mia. Mag-enjoy muna kayo dito. Magbibihis lang din ako para sa dinner. Sabi ni Mia tsaka hinalikan si Kid sa labi bago naglakad palayo. Hindi na ako nagpaalam kay Brandon. Sumama ako sa dalawang babae. Nailanganan ko ang paghikab ni Sunny at hindi ko napigilan ang pag-aalala. You should rest. Sabi ko. Tumango siya. Oo, pagkarating ko sa bilya, matutulog muna ako bago mag-ayos para sa dinner. Saan ang bilya niyo ni Brandon, Ibon? Tanong ni Mia. Tinuro ko ang nakahilerang mga vilya sa kaliwa ng boardwalk. Tumango naman si Mia at tinuro ang kabila. Doon ang amin. Aniya. Lumapit si Sunny sa villa sa malapit at napagtanto kung doon ang sa kanila ni Rage. Kumaway kami ni Mia sa kanya at hinayaan siyang pumasok na sa loob roon. Nagkahiwalay na rin kami ni Mia dahil nasa magkabilang daanan yung mga villa namin.
Pagkarating ko sa villa ay nagdesisyon akong maligo sa bathtub para makalma at makapag-isip-isip. Dumiretso ako sa loob ng bathroom at niset ang tub para maging mainit ang tubig. Nang nagsimula ng uminit ang tubig at naramdaman na iyon sa buong bathroom ay nagubad na ako. I hope this will clear my thoughts about Brandon. Kailangan kong maintindihan na may mga bagay lang talaga na sa kanya at hindi kailanman magiging akin. I have to remember what he's done before all this shit's happened. I also have to understand that Ariel is one needy girl. Halos mapaso ako sa init ng tubig nang nilagay ko ang paa ko sa tub. Hinawi ko ang ilang rose petals at naamoy ko ang bango ng wash na nilagay ko kanina sa tubig. Ang mainit na tubig ay nanuot sa aking balat. Masakit pero nakakawala ng pagod. Umupo ako sa tub at mas lalo kong naramdaman ang init ng tubig. Naging manipis din ang hangin dahil sa konting usok na nanggagaling sa tub. Humiga ako at pinagpahinga ang ulo sa tuwalya. Hinahawi ko ang rose petals at isa-isa rin silang binabasa habang nagre-relax. I should stop trying to figure out everything. Pumikit ako ng mariin at inalis ang negatibong mga enerhiya sa utak ko. Napatalon na lamang ako sa hampas at sigaw na narinig ko sa pintuan ng bathroom. Ibon! Ibon! Open this goddamn door now, or I'm gonna break this! Sigaw ni Brandon sa likod ng pintuan. Nakatulog ako at naging masyado iyong malalim. Nataranta ako sa sigaw ni Brandon kaya tumayo kaagad ako. Inabot ko ang tuwalya na nakasabit at bago ko pa nakuha iyon ay bumukas ang pintuan at nakita ko ang gulat at nag-aalalang mukha ni Brandon. Isang beses akong humakbang para mapalapit sa tuwalya. I have to get that towel. Ngunit bago ko pa yun makuha ay nadulas na ako. Maagap na hinablot ni Brandon ang kamay kong aabot sana sa tuwalya at hinayla niya ako patayo, nakahawak sa likod ko para sa suporta. Tumama ang basang katawan ko sa kanyang dibdib dahil sa lakas ng pagkakabawi niya sa akin. Mabilis ang kanyang hininga at rinig na rinig ko ang lakas ng pintig ng kanyang puso. I need a towel. Sabi ko sabay abot muli sa tuwalya kahit na imposible na iyong maabot ngayon. You scared me. Sigaw niya sabay yakap sa akin ng mahigpit. Kumunat ang noo ko ngunit nang ibabaw ang kahihiyan. I'm naked in front of him, alright. Inabot ko pa rin ang tuwalya habang nagmumura siya sa pag-aalala niya sa akin. Hinawakan niya ang mga daliri kong nagsisikap at binaba niya ito. He suddenly claimed my lips with his desperate kisses. Nakapikit siya ng mariin habang nanlalaki ang mga mata ko, tinatitigan siya. His kisses were deep. His tongue claimed every corner of my mouth, reminding me that I was his no matter what happens. Nilagay ko ang isang kamay ko sa kanyang dibdib para pigilan siya sa kanyang mga halik at itulak siya bahagya palayo ngunit yamakap ang braso niya sa akin dahilan kung bakit hindi ko siya maitulak ng tuluyan. Tumigil siya sa paghalik. Sunod-sunod ang paghinga ko ng malalalim para mahabol. Nilagay niya ang kanyang noo sa aking noo at bayolente din niyang hinahabol ang kanyang hininga. I've been shouting outside for about 2 minutes. What the hell are you doing? May galit at panghihina sa kanyang boses. Uminit lalo ang pisngi ko. Nakatulog ako. Paliwanag ko at nilapat ulit ang palad ko sa kanyang dibdib para itulak siya ngunit nanlaban siya. He did not let me push him away. Imbes ay nagmura siya at hinalikan muli ako. This time, his kisses were full of love, lust, and passion. Ang umaatikabong halik niya ay pumukaw sa mga damdamin kung siya lang ang nakakapagparamdam. Nawala ako sa aking sarili. His kisses took me to a new place, a new time.
I couldn't help but kiss him back. Abe, He moaned, para bang nawawala din sa kanyang sarili nang naramdaman ang pag-angkin ko rin sa kanyang mga labi. Tumipad na ang kanyang kamay sa aking batok. Ang isa ay pababa na sa aking likod. Nasa buhok niya naman ang kamay ko. Bahagyang sinusuklay habang pinapaulanan niya ako ng maiinit na halik. I'm sorry. He whispered. May bahid na sakit sa kanyang boses. Tumigil siya sa paghalik at hinanap ang mga mata ko. Kumalabog ang puso ko, hindi malaman kung para saan ang pagso-sorry niya. Namungay ang mga mata ko. I need some explanations. Pero nung naramdaman ko ang kamay niyang nagtutulak ulit sa batok ko at nang ibinaw niya ang kanyang labi sa akin ay nawala ulit ako sa aking huwisyo. Bumaba ang kanyang halik sa aking pisngi, sa aking panga, sa aking leeg. Wala akong nagawa kundi ang pumikit at magpaubaya. Tasing na ako sa kanya. Hindi niya alam kung paano ako napahakbang ni Brandon palayo sa bathtub at naipahilig sa malamig na dingding ng bathroom. Fresh pleasure washed over me. Tuluyan ko na yata talagang nawala ang sarili ko. Nang matapos ang mainit na sandali, he reached for the towel, lukang away at me. Niyakap niya ang tuwalya sa akin bago nagangat ng tingin. Tinagilid niya ang ulo niya. Uminit naman ang pisngi ko. What the hell happened? I'm sorry for that call. Tumawag si Ariel para sabihing miss niya na daw ang daddy niyo. We don't communicate that much anymore. It's okay. You don't have to tell me that. Sabi ko at nag-iwas ng tingin. I now fully understand everything. There was a part of him I would never be able to touch. I can never compete to an old friend. Ilang taon na silang magkakilala ni Ariel samantalang hindi pa kami umabot ng taon na magkakilala ni Brandon. Yumigting ang panga niya. Nag-iwas na lang ulit ako ng tingin at hinawakan ko ang kanyang braso bilang suporta para makawala ako doon. Akala ko, napano ka na dito sa loob. Steam is bad pag nasobrahan, Abe. It can make you feel dizzy. Sabi niya. Tumango ako. I know. I'm sorry for making you worry. Nakatulog nga ako habang naliligo. Umilag ako para makalabas sa bathroom. Hinigit niya ang aking braso at hinarap niya ako. Tsaka lang ako naglakas loob na magangat ng tingin sa kanya. This relationship with you is making me crazy. Kumunat ang noo ko. Oo na, akala ko umalis ka. Pagkatapos ay mababaliw ako kasi hindi mo ako sinasagot kung nasa loob ka ng bathroom. Why are you scared? Hindi ba dapat ay magustuhan mo ang pag-alis ko? Why are you worried? Hindi ba dapat ay hayaan mo na lang ako? Nanliit ang mga mata ko. Napaawang ang bibig niya, para bang gulat sa mga katagang binitiwan ko. If I leave now, hindi ba ay magiging pabor sa iyo yon? At last, Ibon Pascual finally give up. Natigil ako sa pagsasalita ng siniil niya muli ako ng halik. Marahas niya akong kinarga. My flesh still hypersensitive found the center of his. Ibinagsak niya ako sa kama at laking gulat ko nang gumapang siya at inatake muli ako ng halik. You will never leave, Aurora Veronica. Yes, I am scared, sweetheart. The pain dripped like acid on his voice. I am damn scared for you. I am so scared that you can always live without me. Sabi niya. He worshipped my lips like it was his most prized possession. Tila gatilyo ang kanyang mga halik at haplos sa akin na nagiging dahilan ng pag-aalab muli ng aking damdamin. I am so scared that you are too independent, and I am not. Na ako, baliw sa'yo, pero ikaw, hindi sa akin. You don't even need me in your life. You can almost always throw me when you want me out of it. Habang ako, I couldn't even breathe properly without you around.
Kaya galit na galit ako sa'yo. He kissed me once more. Bumaba ang kanyang haplos sa aking tiyan at nang mahanap ng kanyang kamay ang akin ay kinagat niya ang labi niya. I need you, Brandon. I whispered. Lahat ng sinabi niya ay nagpololo lang sa pagkakabaliw ko sa kanya. I am in love with you, sweetheart. God, I really love you. Hinilig niya ang kanyang noo sa aking pisngi. His fingers gently caressed my sensitive flesh. Napadaing ako sa ginagawa niya at hindi na ako makapaghintay ulit. I need you to say it to me again. I need to hear you say it, sweetheart. Please, this time, heartfelt. He almost begged. I love you, Brandon. Bulong ko bago siya nagmura at humulik muli sa aking labi. I need to be inside you now before I lose my mind.